training impulsion. Malando. So, bigyan berlanjut dah. Masih ba? Ante, mga basan tamba. Tamba ba? Nagsabal kaulan na sa naglaro. Kung pangitay magsisimbil ka kay man, bisa to ringgit. Libre ka daw. Karena ako pasa, iril man, dua man kita, magtunga. Ay, konti. Ha? Nalaong ako. Bukod kau nalaong.
saan pa ini? Ha? Ano okay lang ti? Sarang na, sana kuman, pagwanan ka, kawantag ni Mapila. Dalawang ka po lang, kawantag ni Mapila. Magbagi na kita, bangdi kawanan dua pilak magbalik ka. Maita! Ay, ako pilak, pagkari magbalik, purok siko, tabole, mana boleh macam tu? Pas! Uy, nagpandiyaw ako kailan to? Uy, kay Mampilak isut pa. Oh, pason. Ha? Kawantag lima? Jakbusin English. Kay mo po nagbutang si... Oh, okay. Ako nagbutang, ako pinag-inom. Tinig. Ano pilag ka ni? Mayroon pendak bus ini. Ay, nakul. Ayaw, paminya ka. Pangalay na ka mo. Ante, i-plus abang tiya, i-plus ang tiya. Abang kayo man tiya. Baka ang paso na pa. Toto. Malatasan ba? Bata. Di ako nga. Pamay mo na siya gang. Dahil pasan ba yan? Ala, siguro na isa pili. Luwanan nyo na siya, Maria. Alabas, ikaw na alas yung maglalemos. Magalunan saya. Hey, tidak. Dili kakao tidak, mga isa tabaw. Ang pangalay, ako bang limos, ha? Luwanan nyo na siya, Maria. Panjin niya, luwanan nyo. Pagpwede na, ikaw ka. Tawag ka, luwanan. Ay, pangulipot pa, isang makasiko. Katuloy mo ka? Wala, kumbiyan, kariyan. Isyo. Para sa nabong pilang ka. Alam, baga nagsuroy. Hindi mo muna, panjin ka muna yan. May sana ka mga tinedwa pilang ano. Masabi ka nagsuroy. Sini Parson, nagsukor. Sini Parson. Kaya mo pilang pa kaya. Ano pa? Pilang pa. Mas, dalang medyo. Ito? Ano, matong Sukor. Siyempre. Ade, wala mo din speaker, ade.
mga pilak. Nakapansin ka ako kay Mang Pilak. Ante, wait ako piyak santi ha. Sa ikaw naman di kandi. Ha? Jadi yan do kayo. Namang ipa. What is this? Okay, magpakalan kita din. Ayaw na tumastunin si Mang Mahilagor. Okay, mayroon ka pumunta mga lahi Inda, Julia, iba ni Malin. Julia, iba ni Malin. Okay, pagkona rin di ang tuki. Bupang yun eh. Kung saan hindi bang ito nagkakon? Wala ka. Pangay kakon si tao. Nag-fixit ka doon. Tapi ayaw, biyara siya siya nagpakita sinarapan niya, nalaglag yun eh. Magpagpag ba? Laka ka. Laka. Okay, Malin dan juga Julia. Si Mang Mahilagor. Uy, uy, luman mo. Pangay mo. Mahilagor. Inago beautiful. Okay, Julia. Dan juga Malin. Julia dan Malin. Ada? Paling ko rin ito, paling ko. Panabila. Julia, iba ni Malin. Ito na minay. Hoy! Double! Magic! Magic! Ay, kamu sini kakaon sa nagsabul-sabul. Hoy! Naglumulumok. Kano mo ako kita ng sabal? Ito na lang. Ako na si Mang Baydagol kaya nagsabul. Uli mo na ba? Kau na may sabul, kamus, kakaon sa yaon. Mga katugaw. Ko na naman to. Sungkiti. Magaw sabi niya pagkaunon. Meron na sa Hoy! Ini deh para tayo good niya dyan. Sa inunik, yawan ko na. Ano? Yari na kamara ang karwa. Ay kamo magdungog ka na pang muwala na kiyangog sa yaon. Ano yung pangalan niyo, Rayang Karwa? Kiyangog saling naranyo ng pistara. Kiyangog ka. Batawa ka! Sabay mo pagkaunon. Sungit din ako. Pareho. Maya. Ngayon nagkagkuhan ka ng bata-bata yan. Bata-bata kayo mo. Uy, may tama mo kasing pangunan ko. Aba ka mamaw. Bupang kayo nito. Mamam ka